So po ngayon ka farmers, bisita naman ako sa aking new gun dahil maglilinis ako. Dahil meron pong extra na oras na katatapos pa lang ng ulan dito, kaya yung farm po hindi kalayuan sa aming barangay doon sa kabila. Kaya ngayon linisan ako sa itong farm, sa aking farm dito. Farmers, hindi po basta-basta po maglinis po ako dito dahil iniingatan ko po doon dahil marami pong seedling po ng rosewood tree dito nakapaligid. Kaya ingat na ingat ako maglinis. Posloy, katigil ka mo posloy. Ito po ka farmers, ito po yung sinasabi ko ng mga seedling ng rosewood tree. Endangered na po ito. Kaya ingat na ingat ako maglinis ng aking new gun. Marami po dito. Ito oh. Mga ka-farmers, plano ko po itong gagawa ko ng video na itatransfer ko po ito sa plastic para ma-transport po ito. At saka nakikita ko na rin to sa video ni Kuya Kim na malaki po na rosewood tree doon po sa Agusan. At saka ito na rin yung seedling po ng rosewood tree, yung tuog. Napaka endangered na po itong sukakoy na ito.
ito po yung maliliit. At saka ito po yung malalaki. Balak ko itong ibigay, lalo na kay Kuya Kim. Pag gusto niya po itong rosewood tree, ibibigay ko po ito sa kanya. Dahil ano po siya, mahilig po sa mga plants and animals po si Kuya Kim. Kaya Kuya Kim, atin siya. Pag gusto mong maghingi ng seedling, bibigyan kita. Maraming swerte talaga dahil nabiyaan ako ng mga maraming seedling ng ano. Dahil sinusurvey ko lang ito, itong araw na ito at saka sabay linis na rin para makita ko po yung mga trabaho ng aking mga sinuhulan ko dito na karaang linggo sa, at saka sinusurvey ko yung mga ano, iniingatan ko ng mga seedling dito. Napakarami talaga itong seedling na ito, kaya ingat na ingat ako na hindi ito maputol sa mga tao ko. Ito po, dami talaga nito. Ito. Ito. Lahat-lahat na nilapitan ko at saka hinawakan ko, yun po ang rosewood tree. Yung sinasabi sa Bisaya na toog. Pag may bakante ako, makababa ako sa bayan, bibili ako ng plastic na para pang seedling, tsaka lalagyan ko ng lupa para ma-transport po sa kung sino po yung nangangailangan po ng ganito. Lalong-lalo sa mga eco-park, maganda talaga to itanim sa mga eco-park, sa mga boulevard, halimbawa gaya ng Lunita Park, malapit sa yung sa Quezon City. Yung sa Lamisa Eco Park, maganda talaga ito itanim. Napakaganda talaga ito na kahoy na ito. Tutubo ito ng mahaba at saka hindi ganong mataas po yung kanopi. At saka mabuhay ito sa ilang century. Hindi lang isang century, kundi aabot po ito mahigit 300 years. Kaya ito ngayon, naisurvey ko na yung aking lupain. Bago ako umuwi, ano, kukuha muna ako ng mga panggatong para meron kaming magamit sa ano, pagsaing po ng mga ulam saka sa araw-araw na rin ano, pangangailangan ng kahoy. Tapos ba? O pagnaloy. Ito po yung mga kahoy na nagsitumbahan po panahon po ng bagyong Odette dito sa amin. Kaya para mapakinabangan, gawin po itong panggatong. Tingnan niyo po yung ano, yung kahoy na bali. Kagaya dahil sa kalakasan po ni bagyong Odette. Ganito lang talaga ang gawain po sa probinsya para makatipid at saka mayroon din trabaho, bisita sa farm at saka pag-uwi nagdala po ng panggatong para makatipid tayo. Isok.
Pagalay, pagalay. Pagnali, pagnali, pagnali. Kutubra ng, ha? Ang kutubsa. Kahirap yung daan. Pababa. Kaya ganito talaga ang buhay, mga ka-farmers, ganito talaga ang buhay sa bukid. Tak. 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 T
Ito mga ka-farmers, nakarating na rin kami dito sa kusina. At saka naabutan ko pa rin si Madam Elsie na nagluluto po para sa hapunan. Ito po yung aming sideline na negosyo dito, lumpia. Para makatipid sa panggatong at saka dagdag na rin kita at saka makabawas gastos, kaya minabuti ko na magpunta ako sa farm at pagkatapos pag-uwi, mayroon talagang dala na panggatong para extra kita para makabawas sa mga gastusin. At saka salamat na rin po sa mga viewers na napanood itong video na to, na talaga nakaka-inspire sa bukid. At saka salamat na rin po, more power.